Never. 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 Kita? Alis na kita tapos. Oh, nga din. Nasa naman pala naman. Bakit ito ka po?
consultation dun sa retainer. Hindi. Sa atin nag-retainer? Hindi Dok. Ngayon pa lang. Gusto din niya magpa-retainer. Pero hindi pa siya nag-braces. May ano siya? Stigma. Yeah. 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 Kaya ang nag-alis yung ako mo ka. May papagawa. X-ray, 150. Company ID Miss Cecil. Lumok lang. Redet, baik po. Ya. Okay, baik. Ya.